Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Tita May at welcome po kayo sa aking munting kusina. Sa episode pong ito, ang atin pong gagawin ay homemade pork tocino. Pero bago po natin gawin ito, ay basahin po muna natin ang ating Bible verse for today na makikita po natin sa Acts chapter 20 verse 35. Sa lahat ng bagay ay ipinakita ko sa inyo na sa ganitong paggawa ay dapat tulungan ang mahihina at alalahanin ang mga salita ng Panginoong Hesus na siya mismo ang nagsabi, higit na mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Pag binabasa ko po ang verse na ito, ganito po ang nagiging tanong ko. Paanong ang pagbibigay ay higit na pagpapala kaysa sa tumanggap? Human nature po kasi, ganito ang nangyayari. Kapag po tayo ay tumatanggap, natutuwa tayo. Sinasabi natin, blessing ito. At kapag naman tayo ay nagbibigay, pakiramdam natin nawawalan tayo. So paano pong ang sinasabi na it is more blessed to give than to receive? Kung pag-iisipan po pala nating mabuti, kaya po tayo nakapagbibigay dahil meron tayo. Capable tayong magbigay. Kapag wala naman tayo, tayo ang binibigyan. Ngayon po, ano ang mas gusto ninyo? Ang magbigay o ang tumanggap? Meron po akong kapatid na ganito ang pananaw sa pagbibigay. Para daw po itong kamote. Yung kamote po, kapag tinatalbusan, pagkaraan ng ilang araw, may tumutubo uling talbos. Hindi po isa, kundi dalawa o mahigit pa. Mahirap pong ipaliwanag kung paano nangyayari ito sa pagbibigay. Ang alam ko lang po, meron tayong Diyos na nakakakita at nakakaalam ng lahat ng bagay. At meron po siyang kapangyarihan na ibalik o ibigay ang mga bagay na ating ginawang mabuti sa ating kapwa. Growing up po, hindi po naging mahirap para sa akin ang pag-unawa sa bagay na ito. Kasi hindi ko lang po ito narinig bilang pangaral, kundi nakikita ko po ang magandang halimbawa tungkol dito. Kapag po yung kapatid kong iyon ay bumibili sa mga maliit na nagtitinda sa amin pong lugar, hindi na po siya tumatawad o nambabarat. In fact, pagka meron po siyang sukle, lalo na at hindi naman na ganun kalakihan, hindi na po na niya kinukuha. Kasi po ang paniwala niya, mas kailangan nila. Kaya po, nabago ang aking buhay, hindi lamang ako, kundi pati ng aking mga anak. Masarap po ang tumanggap. Masaya. Pero, pagpapala ang magbigay. Sana po ay mailagay po natin sa ating mga puso ang pagbibigay upang ang mga wala ay meron din po namang masandalan. Tara na po at gumawa na po tayo ng homemade pork tocino. Ang mga sangkap po sa paggawa ng homemade pork tocino ay ang mga sumusunod. 1 kg pork, lean meat po siya. 1 cup pineapple juice. 1 cup brown sugar. Mga 5 piraso pong sili. Kinat ko po into smaller pieces, pero optional po ito. 5 butil po ng bawang. 1 tablespoon oyster sauce, 3 tablespoon soy sauce, 2 teaspoon salt, 1/4 teaspoon annatto powder. Optional po ito kung gusto niyo lang pong may kulay. At 1/4 teaspoon po of Maggi seasoning mix. Optional din po ito. Ito po yung kinakailangan nating ingredients sa paggawa ng pork tocino. Sa pagluluto naman po, ito po ang ating kailangan. 1/2 cup water, saka po 3 tablespoon cooking oil. Step 1. Hiwain po natin ang ating karne ng ganito kaninipis. Hiniwa ko na po kanina para hindi po tayo magtagal. Step 2. Gagawa na po tayo ngayon ng ating curing mix. Paghahalu-haluin po natin ang lahat ng ingredients at pagkatapos ay imimix po natin ng maigi.
Step 3. Ihalo na po natin ang ating curing mix sa ating kaninang baboy. Make sure po na itong ating curing mix ay matatakpan lahat yung ating karne. Lagyan po natin ito ng takip at hayaan po nating mababad ng 3 araw. Ilagay po natin sa ref. At dahil matagal po ang ating paghihintay, gumawa na po ako ng ating iluluto ngayon. Ito na po siya. Step 4. Iluluto na po natin ngayon ang ating tocino. Papakuluan natin ito sa konting tubig at pag natuyo na po ang tubig ay saka po natin ilalagay ang oil. Pag tuyo na ang tubig, ilagay na po natin ang mantika. Hinaan po natin ng konti ang apoy at bantayan natin ang ating piniprito. Madali po itong masunog dahil po sa sugar. Ngayong luto na po ang ating tocino, papartneran po natin ito ng kamatis. Kung nagustuhan po ninyo ang episode na ito, magsabi lang po kayo ng recipe na gusto nyo pang makita sa mga susunod na episode. Bye-bye! Mga kaibigan, don't forget to share, like, and subscribe.